paniniwala sa itlog ng manok. Una, bawat itlog ay magiging sisiw. Ang bawat inahing manok ay may kakayahang mangitlog buong buhay nila. Pero, hindi niya kailangan ang tandang para mangitlog. Depende na lang kung gusto ng mga nag-aalaga na maparami ito. Sa madaling salita, hindi lahat ng itlog ay magiging sisiw dahil hindi lahat ay fertilized. Karamihan ng tinitinda sa grocery at palengke ay ganito. Pangalawa, ang mga fertilized na itlog o mga itlog na nabuo ng inahin at tandang ay hindi ligtas kainin. Ang mga fertilized na itlog ay hindi pa naman buo para maging sisiw. Dahil dito, ligtas silang kainin pero hindi ito mas mabitamina kaysa sa mga unfertilized na itlog. Pangatlo, ang maliliit na dugo sa loob ng itlog ay palatandaan na fertilized ito. Ang maliliit na bahid ng dugo na pangkaraniwang nakikita sa pula ng itlog ay hindi nangangahulugan na fertilized ito. At sa mga susunod sana na mga araw ay pwedeng mapisa at maging sisiw. Ibig sabihin lang nito ay may pumutok na ugat habang nabubuo ang itlog o kaya naman kulang sa vitamina A ang inahing manok. Pang-apat, lahat ng nabibiling itlog ay dapat ilagay sa refrigerator. Ito ay depende kung saan kayo nakatira. Katulad sa Amerika, ang mga itlog sa grocery store ay naka-ref o nasa malamig na lugar. Pero sa Britanya, wala kang makikita nasa ref. Sa US, kailangan ng mga egg producer na hugasan ang mga binebenta nilang itlog sa kadahilanan na gusto nilang mawala ang Salmonella bacteria na natatagpuan sa mga itlog. Dahil dito, nawawala ang natural cuticle protection ng mga itlog. Kaya naman kailangan silang ilagay sa malamig na lugar pag ibebenta na. Panglima, kailangan hugasan ng itlog bago lutuin para makaiwas o mawala ang salmonella. Ang bakteryang salmonella ay nasa loob mismo ng itlog at wala ito sa balat. Kaya ang paghuhugas nito ay hindi talaga nakakatulong para maalis ang bakterya. Pang-anim, ang pula ng itlog ay masama sa kalusugan at hindi dapat kainin. Totoong ang pula ng itlog ay mataas sa kolesterol at fat. Subalit, ang mga ito ay mga unsaturated o isang uri ng fat na maganda sa ating mga puso. Ang nakakagulat pa nito, ang itlog pala ay napakababa sa saturated fat o yung fat na masama sa kalusugan. Sa kabilang banda, ito ay mayaman din sa protina at bitamina na kailangan ng ating katawan. Pangpito, ang aksidenteng pagkain sa balat ng itlog ay masama. Sadya nga naman pag biglang may nakagat ka sa paborito mong omelette o brownie na piraso ng balat ng itlog ay nakakainis at may hindi ka nais-nais sa pakiramdam. Pero yun lang yun. Hindi talaga ito makakasira sa iyong tiyan o makakalason. Pang-walo, ang brown na itlog ay galing sa native na inahing manok. Ang mga brown na itlog ay pwede din manggaling sa mga puti, itim at mga inahing manok na may pulang earlobes. Ang kulay ng kanilang earlobes ay magandang paraan para malaman kung ano ang magiging kulay ng itlog nila. Ang mga may puting earlobes ay paniguradong puti din ang magiging itlog. Samantalang, ang may pulang earlobes ay brown na itlog naman. Pang-siyam, ang brown na itlog ay mas masustansya kaysa sa puting itlog. Ngayong alam nyo na ang earlobe trick, masasagot niya na ito. Ang kulay ng earlobe ng manok ay walang kinalaman sa nutritional ng itlog nito. Dalawang bagay lang ang makakaapekto sa nutritional value ng mga itlog: kalusugan ng inahing manok at ang mga kinakain nito. Pang-sampu, bihira lang dapat kumain ng itlog sa loob ng 1 linggo. Marami pa din sa atin ngayon na ang alam ay 3 beses lang pwedeng kumain ng itlog sa loob ng 1 linggo. Ayon sa pag-aaral ng mga siyentipiko, nakabubuti sa ating kalusugan kung tayo ay kakain ng 1 itlog kada araw. Sa mga may malusog na pangangatawan, pwedeng kumain hanggang 3 itlog kada araw. Sa mga nagda-diet, mainam na kumain ng 2 nilagang itlog kada araw sa almusal para buong araw, mas madali kang mabusog. Sana may natutunan kayo sa paksang ito. Hanggang sa muli, paalam!